I have to commend the men and women of San Nicolas Municipal Police Station led by Police Captain Sigvan Benigno for his relentless. Uy, matulog ka rin mamaya. Dalawang araw kayong walang tulog. So with Attorney Juan and my DPDO and my investigation personnel dito sa INPPO din. Yung pinaka-bulk nito ay nasa Municipal Police Station ng San Nicolas. So kudos to Police Captain Sigvan Binig for this overwhelming accomplishment. Doon sa ating case doon sa San Nicolas, wherein may isang yung magnobyo na victims at meron pang isang tinamaan ng stray bullet. Sa investigation natin, we consider it already solved as to the matter dun sa case. Na-file na rin yung ating case dun sa Office of the Prosecutor. Yung sa evidence, as far as we know, ay overwhelming naman yung evidence namin. Merong scientific at saka dun sa witnesses namin na nagtuturo na yung aming kasamahan ay siya talaga yung gumawa. So we are gusto kong ipahiwatig na alam nyo, kahit na kasama namin yan na police, hindi namin yan kinokondone. We do not shed or something, papayungan or something. This is a crime of passion. Somebody must mabigyan ng justice. So far, wala pa naman siyang mga ganun na inclination so far. So pag-isa lang siya sa bali, dun sa investigation namin, nakita ng witnesses at saka dun sa CCTVs natin na merong kasama yung ating respondent dun sa pangyayari. Pero hindi pa natin na-identify. Kasama yan sa follow-up investigation namin, ongoing investigation namin regarding dyan. As soon as we obtain, we will inform the media. Impliedly, he's the trigger man. Doon sa ating mga statement, yun yung lumalabas. Doon sa mga statement ng ating mga witnesses. And is there a possibility that the companion of the suspect is second for hire? Hindi pa natin yun ma-ascertain sa ngayon. Your questions is part of our investigation. We dig deep onto this case para yun ay ma-follow up namin yung kanyang kasama. So, yung motive, sir, ano yung motive? Kita na natin, merong love triangle siya. So, yung jealousy, parte ng love triangle. So, in effect, makikita natin, may mga traces ng ganun na love affair nila. Nagkaroon ng mga inclination dun sa love affair. So, nagkaroon ng yun, love triangle nga. Napunta siya sa hindi niya siguro ma-accept or something. Just let go, hindi niya siguro matanggap yun. Kaya siguro nag-trigger sa kanya yung state of mind na na-push siya sa ganung inclination. Next. Paano na-identify yung suspect, sir? At saka kanino po yung motorcycle na yun? Doon sa result ng aming investigation, through the effort of our COP Police Captain Sigvan Benigno, yung motor ay may traces siya ng CCTV na siya ay kinuha niya dito sa loob ng kampo. Iniram niya tapos sometimes nakita din yung parehas na motor doon sa mismong scene of the crime as per viewed or stated by our witnesses. Doon sa exit point niya, nagkaroon din siya ng traces ng extrication area kung saan nakita din siya, nung nag-extricate na siya, nakita din sila doon sa isang CCTV. The same helmet, the same features nung ating yung motor,
the same din yung dito sa loob ng kampo na nahiram niya. So, meaning after the incident, he went back to the PNP Provincial Command. And in that instance, he is on duty when the incident happened. Doon sa result ng investigation po namin, siya po ay naka-day off. Siya po ay hindi bumalik ng kampo. So, after the incident, hindi lumalabas sa investigation namin na hindi siya bumalik ng camp para isauli siguro yung hindi siya bumalik after yung incident namang hindi siya lumabas. And may we confirm also the report that he's a member of the Torres Co? Bago yan. Sa inyo lang yan, Torres. Torres Co. Tourist Police. Baka kuwan siya, Tourist Police. TPU, Tourist Police yun. Siya po ay naka-assign sa Tourist Police Unit for now. Sir, yung baril, sir, na-recover po natin yung ginamit niyo. Yan. Isa yan sa aming iniimbestigan. Parte yan ng aming effort ngayon at sa coming na mga araw pa. We will dig deep onto this para ma-recover yung firearms na ginamit. Nung arrestan, nung uhuli sa sir, hindi pa siya nag-resist. Actually, very moment yung kwan. Upon instructed, ginaid namin siya na pumunta ng camp. Most likely, dun sa itsurain niya, hindi niya alam na may something kaming na-inkling idea regarding dun sa shooting incident. So, mga night time, pupunta siya ng camp to naimbitahan dito. Yung aura niya, hindi talaga niya alam na siguro, ang aura niya, ang tingin namin sa aura niya, hindi niya alam na may alam na namin. So by that time, na-accost na natin siya at hindi naman siya nag-resist. At that time, pumayag siya, sumama siya sa station. Tapos doon na nag-start yung investigation. Doon niya malaman na gano'n pala yun. So yung mga hawak natin na ebidensya, sir, sapat na to prosecute yun? Sa tingin ko, doon sa effort ng INPPO at saka ang COP ng San Nicolas, sufficient siya na mag-attest doon sa court at mag-stand na siya ay most likely mapunta sa conviction. Meron pa kaming results na iba, yung scientific evidence na isa doon sa kanyang parapin test doon sa kamay, ng gunpowder test. Yung ating respondent ay positive sa parapin test. Sir, according sa family ng victim, hindi daw po ito yung, or dati na po nanggulo sa bahay ng victim, yung suspect natin, and allegedly, sinunod pa po niya yung sasakyan ng victim natin. So, was INPPO informed about this incident? Yung sa pagsunog ng sasakyan, hindi siya nag-appear na siya talaga. Yung ating respondent ngayon, hindi siya nag-appear na siya yung nanunog or siya ang cause ng sunog ng sasakyan ng victim. Hindi siya nag-appear na ngayon. Pero kasama yan sa inimbestigahan namin kung siya ay related siya. Way back sometimes, hindi ko na matanda yan kung ilang taon yan. February daw. Oo. Hindi yan nag-appear doon sa aming investigation. Ano po yung mga tama ng biktima? Meron siya sa batok, meron din siya sa gibukot, dito sa likod. Sino victim po? Lalaki o babae? Meron pa sa paa. Pero yung pinaka-kwan, doon, gibukot, gilikod, tapos yung dito sa leeg, sa likod, sa batok. And we can presume also that the firearm was the service firearm of the policeman. Ang service firearm, according doon sa aming file ay 9mm siya. Yung doon sa victims na nagamit ay caliber 45, yung slug at saka yung basyo na na-recover doon sa crime scene ng ating mga scientific engineers. Sa ngayon, sir, ano yung status niya? Member pa rin po ba siya ng team? As of now, presume na siya pa rin ay member ng kapulisan. Although rolling na yung kanyang criminal case, kambal to ko pati yung administrative case.
most likely, ito ay, ang kaparasuan nito ay pagkaalis sa dismissal from the service. Mga firearms niya na isurrender na rin peacefully, yung long tsaka short firearms niya, including yung mga necessary na pwedeng i-custody dito sa INPP. Sino po yung legal counsel? Sa ngayon, wala pang nag-a-appear na legal counsel ng ating respondent. Can we assure po PD na wala po PIP treatment sa kanya? Actually, nakita nyo, kung alam niyo na kung nasaan siya ngayon, nasa provincial jail. Wala siya sa station. So, yung sa VIP treatment, hindi na siguro tatawid siya sa VIP treatment kasi nandun siya sa provincial jail. No. So ano yung final na kaso na pinaya sa kanya? Dalawang murder, tsaka prostrated murder. Yun yan. Kamusta na po yung isang biktima sa? Stable na siya, 2 inches yung lubog ng caliber 45 na merong deformed konti, most likely dun sa result ay ricochet siya na bala. Tumama din ito po di third na victim din. Stable mo din so na banbatayin mo di kapulisan si Batak City. Sir, any commendation for PNP San Nicolas, especially kay Apo FPL Sigman, na nag-alis tumakan nakasultar di kaso ako? I have to commend the men and women of San Nicolas Municipal Police Station led by Police Captain Sigvan Benigno for his relentless. Uy, matulog ka rin mamaya. 2 araw kayong walang tulog. So with Attorney Juan and my DPDO and my investigation personnel dito sa INPPO din. Yung pinaka-bulk nito ay nasa Municipal Police Station ng San Nicolas. So kudos to Police Captain Sigvan Binig for this overwhelming accomplishment.